Ah. Oh. Oh. Dede. Sabi mo dede. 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 Kiki. Hello. Say hi. Kiss. Ay, ay. CJ. CJ, look at mommy, CJ. Hello. Malapit po yung kapag sumukha ko, nararamdaman ko po yung pero nagulat mo. Okay. Ayan na yung favorite spot mo. Dali, sa kabila. Yeah? Ang ginagawa mo. Peekaboo. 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 Nagulat talaga ako, sir, kung wow. Pagkakit ko doon, grabe, sabi, naniniwala ka sa touch. Sabi ko, hindi ako naniniwala dyan. Tapos biglang talaga, sabi ko, sige, papakit na namin yung tapos tapos ako sa hawak na kantila. Kasi okay lang, siguro meron lalabas na nakasuot na mundo, gano'n. Tapos nagulat ako yung apoy gulo. At ganun din ako. Opo. Tapos then, biglang yung Dito ka sa kapila. nawala ako sa sarili. Peekaboo. Oo, natahimik po kasi ako kasi snake, grabe. Akala ko totoo po. Peekaboo. Peekaboo. Pag po kasi ako eh. Nung pagharap ko, Peekaboo. nagulat ako naka 3 minutes snake. Ano lang pala. Peekaboo. Kailan. Peekaboo. Peekaboo.